What's up mga ka-kambyo at kamatik natin tropa dyan. Muling nagbabalik yung inyong God, your boy, Kambyo Boy, and welcome back to my channel. So for today's vlog, share ko sa inyo, nagpalit ako ng mid-rise handlebar para kay Honda PCX 160 natin. So share ko sa inyo yung video paano ginawa at konting idea na lang din kung ano inspired niya after niyang mapalitan. At saka i-add na rin natin yung pagpapakabit ko ng tie side mirror. Yan. Sa mga medyo natataasan sa ano natin, sa handlebar ni PCX 160, pwede kayo magpalit ng mid-rise handlebar. May sasuggest ko sa inyo para wala na masyadong conversion or ano pang gagawin. Piliin nyo na lang siguro yung Smok handlebar na brand kaysa sa Jet 2 wheels, kasi pares ako nakabili niyan, Jet 2 wheels na mid-rise tsaka Smok. And then sabi ng tropa na nagkabit, yun nga si Dol Marvin, mas okay daw yung Smok. So para may idea rin kayo kung ano yung ipapalit nyo na goods na mid-rise handlebar. At yung mid-rise handlebar na binili natin is pang NMAX. Wala pa talaga totally pang PCX, pero pwede na. At biyahe muna tayo dahil papasok na naman si Kambyo Boy. At enjoy watching mga packs, mga kambyo at kamatik nating tropa dyan. Biyahe muna ako. Stock, pinalitan na ng Smok na mid-rise.
dito muna natin tatapusin ang vlog na ito. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to like and subscribe. And click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga vlog ko. So ride safe always mga ka-kambyo at ka-matic nating tropa dyan. But no worries. See you on my next vlog.